Ito na naman tayo sa ating coffee latte art. So, magbagsak tayo ngayon guys ng isang order no, na coffee latte. Meron tayong isang order. So, panoorin nyo guys ang ating tutorial. So, ayan na guys, nagawa natin ng isang kape, espresso. So, tara, panoorin nyo guys. So, bagsak mo natin yung gatas. Ayan. Palinisin natin yung surface ng kape, no? Bago tayo mag-dropping ng ating latte art. So, pag nalinis na yan siya, so, ayan, malinis na siya na. Mag-start na tayo. So, drop 1 na tayo. Ayan, pinakaunang dropping. Pangatlo. Gawa tayo ng African goat guys. Pangatlo. Ayan, pang-apat guys. Yun yung pinaka-head niya. So, gawa tayo ng head niya ngayon. So, ayan. Yung pinaka-head ng ating African goat na latte art. So, ayan. Napaka-easy lang guys. So, yun, ito yung sungay niya. Ayan, yung sungay niya yan. Ayan, paikot lang. Ayan, yung sungay niya. So, ayan lang guys, napaka-easy lang no, ang ating latte art. Thank you guys for watching.